Patayan to. Gagambino. Una pala mga Aji, shoutout sa inyo. Ito na yung pula mga Aji. And God bless po sa inyo lahat. Yung pulang salmon natin mga Aji. Sayang to, grabe tong ginawa doon sa sa malted salmon natin mga Aji, yung 9-0. Ginawa niyang parang MMA, nababasa ko dun sa mga comment nyo, parang UFC yung ginawa. Chinok daw mga Aji sa dulo. Pero ewan ko mga Aji kung kaya niyang i-choke to. Jumbo mga Aji. Ang laki. Kasi si Albia mga Aji nagdala ng 2 jumbo. Wala akong jumbong gagamba mga Aji na Cebu. Meron ako mga Aji. Mas bate. OOS lang ng Cebu. Maliit lang yun mga Aji. One size smaller dito. O mas maliit pa talaga. Kasi to, 2 yung jumbo niya mga Aji. Ito yung pinakamalaki. Yan mga Aji oh. Nakakita tayo ng ganitong gagalaking gagamba. Ganito po kala yung jumbo. Tapos kinondisyon ko lang ng konti. Sana lumaban sa mga Aji sa salmon natin. Kasi alam nyo naman to, pag matandang salmon mga Aji, wala nang gagawin kundi sasakmal na lang. Talagang gusto na maglaban mga Aji. Umpisa na natin to. And sana mag-enjoy kayo mga Aji. Ito yung salmon. Ito yung jumbo mga Aji. Laki talaga. Yung salmon malaki din naman mga Aji. Yung salmon. Umpisa na natin. Una na natin lagay yung jumbo mga Aji. Pakita ko muna sa inyo. Grabe, galakad bango pa rin Pinakain ko na to tapos pinaarawan ko. Ayan mga Aji. Ayan. Kay Albia galing to Nag-swap kami ng gagamba. Pinalitan ko ng salmon. Pinapili ko siya kung anong gusto niyang salmon mga Aji. At ito yung kinuha ko naman sa kanya. Ayan. Pili kayo kung saan yung gusto nyo. Kung yung red salmon ba natin na pumatay ng malted mga Aji. O ito. Okay game. Sana mag-enjoy kayo mga Aji. Game na. Patayan to. Hala ka. Hala ka. Hala ka mga Aji. Hala ka. Hala ka. Bilis ng salmon na. Aji grabe. Kung kitang-kita nyo mga Aji, ginagawa Hala ka. Hindi niya binibitawan yung jumbo mga Aji. Tapos bilot lang siya ng bilot Grabe talaga yung salmon Wala. Bibilot din mga Aji, yung jumbo buibilot din. Pero grabe, hindi nabibitawan. Ang galing nung ginawa ng salmon mga Aji. Galit na galit. 1-0 mga Aji, laglag yung jumbo. Ang galing ng salmon na. Parang hindi 3 months mga Aji. Kala ko nga mahuhuli niya mga Aji kasi ang ginawa niya, nagpalaglag siya para hulihin niya sa likod sana to. Pero ang ginawa niya ito, tumalon na. Hindi na to lalaban. Galing nung ginawa. Kaya mga Aji, ang laki din Tapos pagbalik niya mga Aji, kumagat pa siya ng stick. Ayan, laki din Op. Grabe pala talaga sa salmon kasi hindi kaya. Ayan, patalikuran mo yung salmon. Bilis ng takbo ng jumbo mga Aji. Laki din Wala na mga Aji. 2-0. Wala to, tumatalon na mga Aji. Lakas kasi ng salmon kahit anong kondisyon ng gagamba mo. Pag naramdaman yung pwersa ng salmon mga Aji, wala na. Talagang mawawala yung tapang ng gagamba Tapos ganito pa kondisyon mga Aji.
3 months ang bilis sumapot, nagbabalirina pa mga aji. Oh, para. Wala, tatalon na to mga aji, tatalon na to. Grabe, bubuka pa rin siya sa salmon, no? Hindi niya mayayakap yung salmon mga aji, gusto niyang yakapin, no? Huli ka. Grabe, wala. 3-0 na to mga aji. Kumbaga panalo na tong salmon. Pero bigyan ko 2 beses mga aji, baka lang magsakmalan. Huy! Huli mga kaji! Huli siya mga kaji. Lumusot siya mga kaji. Pagdaan niya ganun, huli ng salmon, no? Grabe talaga tong salmon na to. Tindi. Binasak niya mga kaji. May itlog na pala sa tiyan to. Kaya medyo alangan lumaro. Wala talaga mga kaji. Iba talaga tong pulang salmon mga kaji. Sa pansin ko sa salmon mga kaji, the more na lumuluma yung salmon, the more sila mas matindi lumaro. Kasi yung laruan nila mga kaji, talagang papatayin na lang yung gagamba. Wala na mga kaji, bulwak na mga gagamba mga kaji. Wala pa rin siyang tama mga kaji, talagang wala, tindi ng ginawa. 2 na lang salmon ko mga kaji na luma. Yung kaninang pangit, yung unang pinakita ko mga kaji. And then ito, yung pula. Kaya pag ako naggagamba mga kaji, gustong gusto ko talaga tong salmon. Ayun na, laglag mga kaji, nalaglag. Ayan o. Hindi talaga mga kaji yung ginawa. Nilaglag. Pero patay na to mga kaji, kunin ko lang Pakita natin. Wala, hindi niya bibitawan to, kinakain yan Yun o. Iangat ko mga kaji Pakita ko sa inyo. Grabe talaga. Kaya bilib na bilib talaga ako sa laruan ng salmon mga kaji. Kahit sabihin mong matanda na yung salmon, pag talagang kinondisyon mo siya, kumbaga sa alam mo yan, papakitaan ka talaga mga kaji. Kasi mabilis po talaga siya gumalaw. And malakas po. Yun ang lamang ng salmon. Saan malaki talaga yung pangil. Yung jumbo naman na to mga kaji, halos same, identical lahat. Pinagkaiba lang niya sa salmon mga kaji is mas malaki yung pangil ng salmon at medyo mas mataba yung paa. Ito mga kaji, yung paa ng jumbo. Malaki din mga kaji yung paa talaga ng jumbo. Malaking gagamba din to. Hindi niya to bibitawan mga kaji. Mangyari nito, makakagat ako ulit na ito. Hayaan ko na lang mga kaji pag niya. Pag sinaputan niya, nasa ako kunin. Ayan, kinuha na natin mga kaji. Kasi talagang, ayan gigil na gigil yung salmon. Ito yung pangil niya mga kaji. Gusto nyo makita yung pangil ng salmon. May tama din ata siya. Wala, tingnan nyo. Galit na galit siya sa stick mga kaji. Parang kaagatin ako mga kaji. Namumorma na naman. Kaagat na naman po ng kamay. And wala, ang tindi talaga ng ginawa. Tapos ito yung pakita ko lang sa inyo mga kaji, yung jumbo natin. Grabe. Kawawa din yung jumbo mga kaji. Wasak talaga yung likod. Ito mga kaji yung jumbo. Winasak niya. Tindi nung ginawa. Ang purpose ko naman dito mga kaji, alam ko magagandang gagamba to. Yung sinasabi ng iba, sayang yung gagamba. Ako kasi mga kaji, kumbaga gumagawa ko ng content para sa inyo, hindi para sa akin lang. Ako nag-i-enjoy ako, pinapanood ko mga kaji, pero ang hinahabol ko talaga is mabigyan kayo ng magandang content. Kaya hindi ako naghihinayang sa gagamba. Paglabanin ko man yung pinaka-paborito ko, paglabanin ko man na, alam yun, sayang kasi madalang ka lang makahawak ng ganitong gagamba. Yung katulad niyan, yung jumbo na Cebu na yan. Malaki po talaga yan. Kung gustuin ko, maganda ipit, maganda alagaan, mga ganon. Pero alam mo yun, mas maganda siya kung mapapaita ako sa inyo na magandang content. Please kayo mga kaji, mapapasayo kayo. Kasi yun naman yung goal natin is for entertainment mga kaji.
ito yung pula. Kumbaga ito na yung bagong hari natin mga kaji. Siya na yung hari ng Cavite. Kaji, pulang salmon. Ang galing talaga lumaro. Yun lang mga kaji. God bless po sa inyong lahat. Much love and respect lagi ko sinasabi. And congrats sa mga nanalo ng salmon. Bukas na lang mga kaji. Thank you.